Siguro kaya yung mga magulang natin, ayaw tayo malingat sa paningin nila noon dahil inaabot ng buwan o taon bago ka nila makasama ngayon. Siguro kaya nung bata tayo, pinapatulog tayo sa hapon kasi kapag tumanda ka na, mamamalimos ka na ng tulog at pahinga. Siguro kaya pinapakain tayo ng masustansya noon para sa pagtanda mas malakas nating haharapin yung mga pagsubok ng buhay. Siguro kaya kailangan sabay-sabay kumakain noon. Kasi darating pala yung araw na mag-isa ka na lang kakain ngayon.